ang kumuha ng biscuit sa garapon, ha? Kunyari, ito yung biscuit, ha? Minaya. Kunyari, ito yung biscuit. Tapos, pasa-pasa natin. Si mami mo yung manghuhula, okay? Yung kamay mo, dapat nakagano mamaya, Huwag mo ipapakita kung nasa inyo yung bato, Okay? 1, 2, 3. Di sa ilalim kami niya. Parang hindi makita ni mami niya. Huwag kayong natawa, Hindi, wala naman yung kamay ni Mindy. Ito naman mahawakan yung kamay mo. Okay na. 1, 2, 3, go. Ready? Minaya, yung kamay. Ay, ano ba yan, Minaya? Ikaw naman yung kamay mo para di makita ni mami mo kung ano may hawak. Kunyari may hawak ka. Huhulaan ni mami mo yung ano. Basta ka naman yung hands mo. Sige na, ang pangit naman, dadalawa lang kami. Sige na, go. Kahit ikaw muna yung hand mo. Tapos pag ibigay sa'yo ni Daddy yung bato. 1, 2, 3. Sige na. 1, 2, 3. Tago mo, tago nyo, tago ko, Go. 1, 2, 3, go. Nangala ni Daddy ti biskwit iti garapon. Siya ka di, Wensi ka. saan siya? Siya sino nga ron? Nangala ni Ate Mayen ti biskwit ti garapon. Ano ito sasabihin mo? Shakadi? Wensi ka. Haan a shak? Siya sino nga ron? Nangala ni Manila rin ti biskwit ti garapon. Sasabihin mo. Ayan, masabi mo to. Ayan, latan. Shakadi. Shak? Siyak. Kadi? Wensi ka. Nakalinin mo to. Patingin. Patingin. Nakailari. Kay kunyari sa atin naman manghuhula, Sige! Tayong tatlo! Kami ni Mami. Si ate manghuhula, kasi siya yung may games ito, Okay, 1, 2, 3, go. Amin na yan, halika dito, siya yung natin, kasi hindi makikita natin. Sino tinang... Kamay, sa sino tinangal, Sa sino... hindi, nangalan ni, Sa sino... nangalan ni, Pangalan ni... yung nagan, Miniya... Tibisbit, itigarapon. Tigarapon... Sarap-sarap nyo yung kamay niya, lalabas natin, 1, 2, 3, go. The hands mo. Ito. Natoy? Mm. Pangalan ni Mami. Biscuit itigarapon. Shakadi. Wensi ka. Taya agad si mami. Taya agad si mami. Paano naman kasi kung konti lang tayo. Huhula agad 1, 2, 3. Kahit tatlo. Si mami na naman huhula. 1, 2, 3, go. Nanga. Bilis! Minaya! Go. Nangala ni Daddy biskwit ti garapon. Siyak ka di? Siyak. Nangala ni Ate Mayen ti biskwit ti garapon. Shakadi? Wensi ka. Nangala ni Minaya ti biskwit ti garapon. Oo na nga na. Nangala. Oo na nga.